agad gustuhan ng ating mga ulama ay hindi natin sila tinanong. Dahil isa yan sa mga tinatawag na atun. وما علينا إلا البلاغ المبين. الحمد لله على نعمه الله وبركاته. أمرنا باتباع رسوله ومعرفة الهدى بالعلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أحيا الزمان لم يلد ولم يولد ولم يكن له شريك في الملك. وخلق كل شيء فقدره تقديرا. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ثم بعد ذلك أولا أوصيكم وإياي أن اتقوا الله تبارك وتعالى حيث أمرنا بذلك بقوله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا في آية أخرى: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. وقد ورد من حديث النبي صلى الله عليه وسلم قال: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن أبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. Amalnya Allah Subhanahu wa taala unasahat ay ating pinumuli ang dakilang Panginoon na nag-isa. Salamat ang ating isinasamba, salamat ang ating hihingian ng tulong, ang pinakamawain, ang pinakamakabagin. Sa mga oras na ito, mga kapatid, sa mananampalatayang Islam, ating tatalakay hinggil sa mga bagay kung saan ito ay napakalaking gantimpala mula sa Allah Subhanahu wa ta'ala. Mga gawain simple, umagaan sa ating sarili, ngunit napakalaki ang gantimpala mula sa Allah Subhanahu wa ta'ala. Kung ating nababatid ang ating Islam, ang ating religion, ang susi upang tayo ay makapasok ng paraiso ay ang kaalaman, arunungan sa Islam. Batayan sa isang sawikay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kanyang sinabi, kullu shay'in tariqun
wa tariqul jannati al-ilm. Lahat ng bagay ay mayroong pamamaraan. At ang pamamaraan upang tayo ay nakapasok ng paraiso ay ang karunungan, kaalaman. Lahat ng ating ginagawa, gawain, magiging ito ay gawain. Ang pag-islamito o gawain makamundo ay mayroon ito mga pamamaraan. At ang pamamaraan upang tayo nakapasok ng paraiso ay ang kaalaman sa Islam. Hindi tayo makapasok ng paraiso kung hindi natin alam ang Islam. Sa hinilas ng mahal ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at kanyang mga sahaba, mga kaibigan, kalunan na sila ng Allah subhanahu wa ta'ala, walang may isa sa kanila na bagmak sa Islam. Nag-aral sila, nakinig sila sa mahal ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naunawaan nila ang Islam. Kaya tinawag sila ng Allah subhanahu wa ta'ala radiyallahu anhu. Pinagbalog sa kanila ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang habag. Ang ibig sabihin, malayo sa kanila ang galing ng Allah subhanahu wa ta'ala. Isa sa mga dakila, iskula na natin mga ulama, Sufyan ibn Uyaynah, Syekh Imam Ahmad bin Hanbal. Sufyan ibn Uyaynah ay isang guro, naging guro ni Imam Ahmad bin Hanbal, na kanyang sinabi, awwalul ilmi al-istiba'. Ang unang kaalaman, karunungan sa Islam ay ang pakikinig. Pakikinig. Ang mga sahaba, nakinig sila sa mga Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay naunawan ng Islam. Mismo ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakinig sa Jibril, dahil ang Propeta ay naging guro niya, ang Jibril alaihi wasallam. Nakinig siya. So yun ang sabi, ugailan kung bakit naunawaan nila ang Islam. So ang unang kaalaman sa Islam ay ang pakikinig. Hanggat hindi natin pakinggan ang ating mga ulama. Mga ulama kung saan sumusunod sa yapak ng mga sahaba. Dahil hindi lahat ng mga ulama, tinatawag na ulama, is susundan natin ang kanilang mga salita, ang kanilang yapak. May tinatawag na ulama usu, masasamang ulama, kung saan sila ay lumalabag sa banal ng Quran, lumalabag sa hadis ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanggang hindi natin maunawaan ng Islam, mayroon mga taong hantong sa impyerno dahil hindi nila naunawaan ng Islam. Sa isang hadith, ngunit ang hadith na ito ay kain. Pero pinitunutan ng ating mga ulama na ang hadith na kain ay ngunit ihayag sa mga tao sa pamamagitan ng tarbih upang sila ay masipag, maging masipag upang ito ay sagawa. Isang lalaki nakapasok ng paraiso ang dahil lamang sa isang langaw lamang. At isa rin lalaki na nakapasok ng impyerno ang dahil lamang sa isang langaw. Rajulun dakhala al-jannata bin-dubab wa rajulun dakhala an-nar bin-dubab. Isang lalaki, ayos nito. Isang lalaki ang nakapasok sa paraiso ng dahil lamang sa isang langaw. Kung tuturusin natin, napakalit na bagay, isang langaw lamang. Sanhi upang sa ay nakapasok ng paraiso. Sana ay nakuha rin ang alam dito. At isa rin lalaki na nakapasok o kumantong sa apoy sa impyerno ang dahil lamang sa isang langaw. Anong dahilan? Nung ikwento-ito ang mahal ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang mga sahaba, alam din nawa
فكيف ذلك؟ فقالوا فكيف ذلك يا رسول الله؟ Ang mga sahabat hindi kayo naunawaan. Bakit nakapasok ng paraiso? At yung isa nakapasok ng impyerno dahil lamang sa isang laro. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang dahilan. Ang dahilan. Kaya kapag nagpili ng hati ng ating mga ulama, alamin natin, itanong natin sa kanila kung anong dahilan. Huwag tayong agad-agad at musga na hindi natin alamin kung anong dahilan. Anong dahilan? Kaya sa mga sahabat, kapag hindi nila naunawaan ang isang mas'ala, isang bagay, ay agad nila ito tinatanong sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang sagot na ito ay kanilang maunawaan. Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang nangyari. Marra rajulani muslimani ala qawmin o ala man kana qablakum ala qawmin lahum salam. Fala yuzawizu ahadun hatta yaqirra lahu shay'an. Faqalu li ahadihima qarrib shay'an. Faqala ba'inni shay'in. Faqala qarrib walau dhubaba. Faqarraba dhubaban fakhallu sabilahu wa dakhala an-nar. Faqalu li ahadihim faqalu lil akhar qarrib shay'an. Faqala ma kuntu li'aqrab li'ahadin syai'an duna Allah subhanahu wa ta'ala qadarahu 'unuqahu faqala dakhala jannah. Mayroong dalawang lalaki dumaan sa isang lugar na ang mga tao sa isang lugar na yun ay mayroong silang isang sinasabang tinatawag salam. Isang revolto na sinasamba ang mga tao. Walang ni isang nagampas na sa lugar na yun, biglang lamang nagkatay, ginapag-alay sa isang salam na yun, isang revolto na yun. Ang ibig sabihin, hindi ka pwede gumawa sa lugar na yun, malimang lamang na ikaw ay nakapag-gatay, nakapag-alay ng isang hayop sa isang revolto na yun. Kapag hindi ka tumatay ng isang hayop, mag-alay ng isang hayop, ikaw ay kanilang pinapasla. Ano ang ginawa ang isa sa kanila? Ang isang lalaki, sinabi sa kanila nung umating sila sa lugar na yun, sinabi sa kanila ang mga tao, yung mga tao sumasamba doon sa revolto. Sinabi nila, qarrib shay'an, mag-alay ka ng bagay sa revolto na ito. Ano ang sinabi ng isang lalaki na isang Muslim? Ang mapupulot natin ang nila ng Muslim ay wahid. Then may Muslim na musyrik. Nagtatampal sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagngangalang Muslim, ngunit hindi nila Muslim. Qarrib shay'an, magkatay ka, mag-alay ka ng bagay. Ang sabi niya, ma'indi shay'un. Wala akong may kakatay, wala akong may sakripisyo. May alay dyan sa revolto na yan. Then wala sila ay naglalakad doon sa lugar na yun, napalabas sa lugar na yun. Ano ang sabi ng mga tao? Qarrib walau dhubaba. Mag-alay ka sa revolto na yun, revolto na ito, kahit isang langaw lamang. Kahit isang langaw lamang, i-alay mo dyan para makalipin ka dito. Para makaiwas ka dito. Ano ang ginawa ng isang lalaki? Faqarraba dhubaba. Sa hinagbalay ng isang langaw. Umasa ng isang langaw, kaya hinagbalay sa isang revolto. Pakalo sa bitaw, ito ay kanilang hinayaan paglakad pumunta sa isang lugar. Pada kanilang
sabihin ang kanyang paghantong sa impyerno. Sa akin nakapasok, umantong sa impyerno. Yun ang sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya sa umantong sa impyerno, dahil nag-alay sa isang langaw, alibay sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kulang sa kaalaman. At tinanong nila yung isa. Yung isa kasama niya. Wakalo niya, Hadila, Arvin Shay'a. At yung kasama niya, isang Muslim din, sabi nila, pag-alay ka ng bagay. Ano ang sinagot niya? Ano ang kanyang sinagot? La uqarribu li ahadin shay'an dun Allah. Walang ni isang bagay na aking pag-alayan maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala akong ibang pag-alayan, pagkakatayan ng ayaw, ilang pag-alay tungo sa kapakanan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Limang lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin, hindi na isinuwa ang kanyang Islam, hindi na isinuwa ang kaysanan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Naging siya ay pamatay nila pamasdan nila sa Muslim. Padala mo ulo tao. Inatay nila ang isang lalaki, isang Muslim. Padala mo ulo tao, binasdam nila ang isang lalaki na sa pamamatay ng bakit. Pinutulan nila ng mundo. Pada sa jannah at din ang sangidayan kung bakit sila nakamasok ang bahay. Ano? Ang dahil ay langaw. Pero kung pag-isipan natin ating pagmuli-mulihan, napakalit na bagay. Napakalit na bagay. Kaya mayroong mga tao na hanggang sa kanya ang pagsagawa ng pagsagawa sa Allah subhanahu wa ta'ala dahil kulang sa kaalaman. Napakalit na bagay. Ngunit sa akin nakapasok ang paraiso at napakalit na bagay kasi sa akin nakapasok na ang bagay. Kailangan natin tawagin ang Islam. Pangalawa, nabanggit din sa isang hadith na mayroong dalawang lalaki sila ay pumatong ng impyerno. Ang puno natin aral dito ay ang karunungan, ang pagkaaral sa Islam, unawain ang Islam. Mayroong dalawang lalaki, ang lahat sila ay pumatong sa impyerno. Yung pinaslang at yung namaslang. Ang pumaslang at yung pinaslang. Al-qatil wal maqtul binar. Ang taong pumatay at ang kanyang pinatay ay lahat handog sa impyerno. Kung isipin natin dito, hindi natin maunawaan, bakit natin na handog sa impyerno? Pati yung taong pinaslang niya ay handog din sa impyerno. Wala sa kasalanan. Binigyan din ng kauluan ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bakit? Kasi ang mga sahabat nila ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang taong pumatay, al-qatil, ma'ruf. Ang taong pumatay ay alam na yan, bakit namin yan? Sa kanyang mga sahabat, ahantog niya sa impyerno. Hindi sa nakapagtawa, makapagbalik mo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pero yung taong pinatay niya, bakit siya ahantog niya sa impyerno? Anong kailan? Anong sabi ng Propeta? Sabi niya, kung hindi niya pinatay, kung hindi siya ang namatay, siya ang makakapatay. Ibig sabihin, ang lalaki na yan, na namatay, ay nag-ahadya din sa kanyang sarili upang paslagin ang kanyang kasama. Ibig sabihin yun, kung hindi siya namatay, yung kasama niya mapapatay. Ibig sabihin, lahat sila ay masama ang kanilang intensisa bawat isa. So yun kailan, bakit na sila kumatok sa impyerno? Sa rin hadith, mayroon din naman dalawang lalaki na pinaslan na yung isa, ngunit sila ay nakapasok din sa paraiso. Sila nakapasok sa paraiso. Kung ating pag-aaralan mga kapatid, ay maaaring hindi natin maunawaan. Bakit? Yung isa
Yung pinatay at yung umatay lahat umantong sa impyerno. At yung isa naman halin, ay lahat, yung isa pinatay yung isa, pero nakapasok sila sa paraiso. Anong dahilan? Ang mga sahaba naman ay nagtanong. Para kapag hindi natin mawala yung bagay, tanong natin pagtanong natin sa mga ulama. Tulad ng mga sahaba. Mga sahaba, nagtatanong sila. Kaya kung ginawang sila. Anong dahilan? May padali, kaya Rasulullah. Anong dahilan? Kung bakit yung isa, nabagit dito sa hadith. Bakit yung isa, pinatay niya yung isa, tapos namatay yung isa, lahat na nakapasok ng paraiso. Yung sagot ng mahal ko dito, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang dahilan, yung isa, yujahidu fi sabilillah. Isabihin yung isa magkaaway, magdalapan yung isa mujahid at yung isa hafid. Yung mujahid, napatay sa ng hafid. Nasyahid sa tulong sa kapakanan ni Allah subhanahu wa ta'ala. At yun ang dahilan, nakapasok sa paraiso dahil sa inasyahid. Sa landas ni Allah sa inasyahid, tulong sa kapakanan ni Allah subhanahu wa ta'ala, kaya isa ay nakapasok sa paraiso. At yung isang lalaki na nakapatay sa kanya, nakapit na yun, nung napatay niya ang isang lalaki, nung napatay niya yung isang Muslim, ay nagtawad sa Allah. Nagbalik sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagbalik sa Allah subhanahu wa ta'ala, pumasok sa Islam, pagkaraan, pumunta sa Maydan upang paglaban sa mga kanilang mga kalaban, mga kufar, at siya din ay nasahid. Siya din ay nasahid sa landas ng Allah, so lahat sila nakapasok sa bahay. So binigyan ito ng kahulugan sa kanilang mahal ko dito, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kasi hindi ako nakasalawa. Bakit sila nakatama sa bahay? Jadi mga kapatid sa banang mga Islam, sana ay lumos natin maunawaan ang ating hayag, papahayagan ng ating mga ulama. Maliit na bagay, ngunit napakalaking ng timpala mula sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ay ating talakay. Mga hadis na nabanggit, isa rito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ay nabanggit na isang hadis na sinabi ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sadda furjatan banallahu lahu baytan fil jannah. Ang sino ng tao na kanyang punuin, kumpletuhin ang pagitan ng saf, itong mga saf na ito, mga saf natin dito sa pagdarasa, pagsasa. Bigyan sa Allah subhanahu wa ta'ala ng timpala, banallahu lahu baytan fil jannah. Igagawa sa ng Allah subhanahu wa ta'ala ng bahay o tahanan sa kanyang paraiso. Dito mismo sa ating pagsasa, dahil sa ating pagsasala. Kapag may kulang sa saf, hindi kompleto yung saf, pag pinuno yung pagitan ng dalawang tao na nagsasala, ang gantimpala yun ay gagawa ka ng Allah subhanahu wa ta'ala na tahanan sa kanyang paraiso. So napakasimpleng bagay. Napapansin natin, tuwing tayo ay nagsasala, ay maaaring hindi natin lubos na naunawaan ang mga pamamaraan ng pagsab, ibig sabihin itong dahil natin dito sa pagdarasan. Hindi natin nalalaman na napakasimpleng bagay pala. Kumplito yung sab, yung pagta ng dalawa, kung may kulang, napakalaking pala mula sa Allah. Dahil bigyan na ng Allah subhanahu wa ta'ala, gagawa na ng Allah subhanahu wa ta'ala ng bahay o tahanan sa kanyang paraiso. Pero hindi natin yan nagagawa dahil hindi natin alam. Wala din sinabi natin, kulang ganda. May mga tao na nakakaroon ng biga dahil kulang sa alam. Pangalawa, man salla 12 rak'atan banallahu lahu baytan fil jannah. Ang sinong tao sa ng Propeta na magsala ng 12 sunnah muakkada, bibigyan sa ng timpala
ng asar bago tayo ng Salatul Fajr, at 4 na rakaat bago tayo ng Salatul Dhuhr, at 2 rakaat pagkatapos ng Salatul Dhuhr, 2 rakaat pagkatapos ang Salatul Maghrib, at 2 rakaat pagkatapos ng Salatul Isya. So labing dalawang rakaat. Labing dalawang rakaat bago ito. So ang sinong tao kanyang pagsalahan ito, ibigyan sa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ng gantimpala na sa akin. Igagawa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, banallahu lahu baytan min jannah. Igagawa sa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ng bahay, tirahan, tahanan sa kanyang paraiso. Nang isa dito dahil na Allah ng paraiso. Pangatlo na kapatid, man akhraj al-adhan al-masjid, banallahu lahu baytan min jannah. Napakasimpleng bagay. Ang sinong tao paglabas na ang magbagay, nakapisa dito sa loob ng moske. Tulad yung paglilinis dito sa loob ng moske, ilabas na yung marumi o nakapisa ang magbagay, nakapisa dito sa moske, ilabas niya dito. Anong gantimpala nito? Banallahu lahu baytan min jannah, sa igagawa ng Allah Ta'ala ng bahay, tahanan sa aming paraiso. Pangapat, mga kapatid, man hafara qabran banallahu lahu baytan fil jannah. Ito ay napakasimpleng bagay ay hindi natin naunawaan. Napakalagaan ng pala mula sa Allah. Ang sinong tao man hafara qabran banallahu lahu baytan fil jannah. Ang sinong tao magkulay ng libingan, ibig sabihin yung ililin yung kapatid natin, kapag-anak natin, yung pagbubay ito sa lupa. Di ba na natin alam na napakalaking kalipatan ito? Man hafara qabran banallahu lahu baytan fil jannah. Ang sinong tao magkulay ng libingan, dahil diyan ang Allah Ta'ala ng natimpala na igagawa sa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ng bahay at tahanan sa kanyang paraiso. Ang pagkukulit lang ng magiging. So, napakasimpleng bagay ito. Man bana masjidan, banallahu lahu baytan fil jannah. Ang sinong taong gumawa ng masjid, biwajhillah, ito ay alang-alang sa pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diyan sa ng Allah Ta'ala ng gantimpala na sa ay igagawa ng Allah Ta'ala ng bahay sa kanyang paraiso. Marami pang mga hadith na napakarami ang kanyang gantimpala na binanggit ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napakasimple, pero hindi natin naunawaan. Tulad yung sinabi natin na ang dahilan saan upang tayo ay makapasok ng paraiso niyang karunungan. Hanggang hindi natin ito, hanggang hindi tayo nagiging sa mga ulama, hindi natin maunawaan kung ano ang dahilan, ano ang mga dahilan upang tayo ay makapasok ng paraiso. Sa isang ayat na sinabi ng Propeta, man salaha tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ilal jannah. Ang sinong tao dumaan sa isang daanan, ibig sabihin ito ay nag-aaral sa ng karunungan, nag-aaral ng karunungan sa Islam. Ibigay sa ng Allah Ta'ala ng gantimpala sa Allahu lahu tariqan ilal jannah. Ibig sabihin ay maging magaan sa kanya, mabilis sa kanya upang sa ay nakapasok tungo sa paraiso. So napakalinaw yan. Kung pag-isipan natin, bakit tayo nagsasala? Pag-ikita ng halimbawa, bakit tayo nagsasala? Tayo ay nagsasala dahil nalaman natin, narinig natin na ang pagsasala ay susi ng paraiso. Ang pagsasala, pagdarasal ay nakapasok tayo ng paraiso. Ang pagsasala ay wala na ang tanging tagumpay natin dito sa mundo at lalo sa ating buhay. Dahil nalaman natin ang magatimpala ng Islam. Tunong pagkaraan ng ating pagkaman, ito ay sinatuparan natin dahil nalaman natin. So yun ang tinatawag na karunungan. Lahat ng bagay na ating ginagawa,
ay nauna yung karunungan. Yun ang sinabi ng mga ulama na Ahlussunnah wal Jamaah al-ilmu al-amal qabla al-ilm o ba'da. Ang gawain, isa dito ay pagkaraan ng karunungan. Bagay na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa talata, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Alamin mo, nawain mo, pag-aralan mo, walang karapat-dapat sa bayan ng Islam. Jadi sabihin na una yung karunungan. Alaman natin, naunawaan natin, lubos natin ang nawaan na walang karapat-dapat sa bayan ng Islam. Dengan dahil kung bakit natin sinasamba ang Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aqulu qawli hadha wa